guys, welcome again to my channel. Nandito na naman tayo sa parte na pagtatrabahuhan natin dito sa bedroom ng first floor. Ay ipagpatuloy na naman natin ang project natin. Ang paglalagay ng tiles today ay ayan, madadagdagan na naman. Ayan, so ito yung kahapon. Nakita nyo yan? Ang laki na. Ang luwag na ng nalagyan. Ayan yun, oh. Ang dami nang nailagay ng lakay ko na na tiles. Ang galing niya. Thank you, Lord God. At binigyan mo ako ng husband na super bait. Napakabait. Ayan. Pero usok. Yes. Thank you, Lord God. Ayan, nilagyan ko. Nakita mo yung mga black na ganyan na plastic. Ayan yung yung pinaka-frame dun sa box nito. Nilalagay nila sa baba. Ito. Ayan, nakita mo yung black. Ito. Dito ito galing eh. Yun. Pinaglalagay ko dyan. Every time na may bagong lagay, yun ang sign ko. Kaya pinapatong ko dyan. Pero ngayon, lilinisin ko yan. At makita natin ang ganda nitong nagawa. Ayan. Super ganda. At ako'y napakasaya na may natatapos dito sa bahay namin. Pero malaking trabaho pa ito, guys. Ang laki pa. Alam niyo kung bakit? Meron pang CR. Ayan, wala pang flooring. Nakita mo naman. Pagka. Tapos, meron pa dito. Ako, hindi ko mabuksan. Mahigpit. Porket bago siguro, kaya mahigpit. Ganun ba? Uy. Wow. Ayan. Ito pa, yung walk-in closet pa. Yung taas pa, nakita nyo? Hanggang 4th floor yan. At wala pang mga flooring yan. Kaya, ang unahin namin ay flooring. Kaya, yan. Unti-unti guys. Kasi hindi namin kaya ng biglaan. Kami lang dalawa. Almost isa nga lang. Dahil ang asawa ko talaga, ang talagang nagpa-function dito. Nagtatrabaho. Ayan. So, pagpatuloy natin today, ang asawa ko ay nandun at pinaghanda pa yung connection ng tubig. Ikinoconnect niya dito nang sa ganun ay magamit kaming tubig na galing na dito sa baba. Ewan ko saan niya i-connect. Ito yata yun, yung blue. Ito. Connect niya doon para magkaroon kami ng gripo dito galing doon sa baba para sa ganun ay hindi na mag-iigib-igib pa. Ayan. Yes. Thank you, Lord God. Ayan, natapos din niya. Look at this, guys. Meron ng connection ng tubig dito sa taas. Yes! Nalinyahan na ng tubig ang taas. Very good. At ngayon ay mag-proceed na naman sa pagtatrabaho. Tingnan muna natin ang view sa paligid natin. Ito nakikita from here. Ayan. At ang init-init. Nakikita mo yan. Ang daming jeep doon, oh, sa highway. Bakit nabasa na kaagad yung mo? Kasi nag-install siya ng gripo. Nabasa na naman. Diyos ko, ang bilis mong makabasa ng tissue. Okay. Ngayon, patuloy natin ang ating trabaho. Magsapatos ka kaya? Kuha akong sapatos mo? Hindi na? Dito tayo, guys. Biligpit ako ng mga kalat dito ng... Ito kasi nilagay ko kahapon para sa inyo ng nakasapa. Lalagyan, pinapatungan ko siya. Ganyan talaga. Tanggalin muna natin. Ito ba yung Ito mo na ginagamit? Ha? Ito? Maliit ang ginagamit ko? Ay, bumili pala kami ng Ito yung plancha. Nakita nyo? Bumili kami ng plancha, guys. Ito yung malaki ay natanggal ang presyo. Tinanggal ko. Tinanggal nila? Tinanggal ko. Magkano ito? Mahal? Ito 70. 70 pesos yung maliit. Ito, 170 yan. ha? 170 yan.
170 yung malaki. At least matagal na gamit. Huwag lang walay. Okay, magliligpit na. Ayun. Banat! Banat na naman. Hindi ka nagsusuot ng mask? Ay, ini. Ya, silang bagaimana saja? Mulai untuk siya. Ah, lagay ka dito? Hmm. Ah, lagay ka dito? Dito? Yan. Ito, gamitin ko mamaya. Nagkala pa? Ito siya.
Gusto mong ilaw? Yeah. Wala na! Wala na music! Hindi ka nag-mask. Boy. So dusty. Hop, ang ilong. Okay. Ayan. Kaakyat lang niya. Pangalawa na naman timpla. Simulan mo yan. Very good. Pero before that, ilagay ko yung basado sa balde. Sayang naman. Ilagay ko dito lang. Natin may pangalan sa ito. Babad. Anong oras na nag-umpisa? 3 o'clock. 3 o'clock tayo nag-umpisa ha. In 10 minutes, dalawa na may ilalagay. Tingnan nyo oh. Wow. Grabe. See that? At meron ng gripo sa taas. May gripo na po sa taas. Hindi na mag-iigip.
Sa may pintuan, ay huwag na muna. Ayan, isa na lang kulang doon. Tapos, ito, natapos na dito sa dulo. Ngayon, ay transfer tayo sa kabila. Dito naman. Ayan, tingnan nyo. Daming natapos, no? Dito naman. Ayan, kasi doon, daanan yon para pag kumuha ng materyales ay hindi mahirap. Sabi ko, dito na muna sa kabila. Yes! I'm so happy. At meron na tayong gripo, guys. Ayun, oh, nakita mo? May gripo na doon sa CR. Yes, hindi na mag-iigit. Kaya, I'm so happy. At dito, ito namang isang to ay naghubad na. Oh my God. Bolt. Yan. Okay. At ako na may maghahalo mamaya. Yun. Ako, naglalaro na siya ng tubig doon. May tubig na dito sa taas. Wow! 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 Amazing! Meron na kaming tubig dito sa taas. Wala nang igib-igib. Okay. Sarap pakinggan. Music to the ears. Yung tunog ng water. Tingnan natin kung ano na natapos. Itong malapit sa pintuan. Oh, ayan oh. Tingnan nyo na ilagay. 5 plus doon. Sa dulo ay 3. Bakit nangingay mo, Mayle? Nakikisali ka? Ayan oh. Mag-ilaw ko nga ako. Mag-ilaw. Diba? Nakita nyo? May nakikita ng flooring ng tiles na talagang malapit ng makumpleto. Yes. Kaya lang ang ingay ng aso. Wow. See that? Nice. Time for merienda. Halo-halo lang. Halo-halo lang, guys. Ang pamerienda ko dito sa... Uy, meron na palang, ano ito, kutsarita, kanya-kanya. O, papi, o. This is Chowking halo-halo. Kain tayo, guys. Ayan, meron na siyang kutsara. Meron na rin kutsara dito pala. Muha pa. Gusto na rin ice cream pala. Busaw, kasi mainit kanina. Ilagay mo ng malamig. Nalusaw nga, ayan oh. Ang halo-halo ng Chowking ay nalusaw. May leche plan. Tapos, kasi pumunta pa kami doon sa mineral water bago ano kanina. Kaya yan. Okay lang, masarap pala. Kain tayo, guys. Eat tayo. Kita nyo? Andun na siya, lumabas na siya. Pumunta na dun sa walk-in closet na ang in-start niya. Uy. My gosh. Okay, napagod na, guys. Tingnan nyo naman itsura ko. Si Mang Kepwang ay pinagpawisan. Oh. At gabi na, ano kayang oras kami matapos dito? Ang dami na nilagay. Tingnan nyo naman, oh, nagkabulatching na. Nagkabulatching. Lapitan natin to. Ayan, nandito na siya sa walk-in closet. Na-start na. Ayan ang nagawa namin, guys. 1, 2, 3, 4. Tapos sa kabila, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aba, saan ka niyan? In 3 hours. Yun ang nagawa. See? Ano pa kaya kung whole day kami dito, no?
Kasi ang ginawa namin, yung scheduling ng buhay natin in the morning is hanap buhay and you know, yung mga needs, kailangan kumpletuhin, bili ng materyales, bili ng kailangan dito sa bahay, or may mga lakad, may mga appointments sa umaga. And then, sa after lunch, ayan, babanat dito. Kaya, hindi 8 hours hindi 1 day ang trabaho. Half day lang. 4 hours. 4 hours daily. Pero at least naman, natapos na. Malapit nang natapos. Yes. So, siguro magpaalam na ako. O mamaya na. Magpaalam na ako guys. Gabi na. So, bye-bye. Ilalagay lang niya yun. Then, tapos na kami. Okay? Bye-bye. See you again next time. Please like, comment, share, and subscribe. At sana ay yung mga baguhan, huwag niyong kalimutan pindutin yung notification bell para kayo ay ma-notify every time na mayroong bagong upload. Okay? Nakisabay na naman yung aso. Busy siya kasi uwian na. Okay? Bye-bye! See you again next time, mga guys! Stay safe!